mag-secret file ay ilike mo muna ang video na to at mag-subscribe na sa aming YouTube channel. Don't forget to click the notification bell para hindi ka nahuhuli sa latest episode ng DJ Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. May inggiterang kapitbahay na ipinagtanggol pa ng partner ko. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago niyo ako sa pangalang Gloria. At ito ang aking secret file. Isang taon pa lang akong nakatira sa Maynila. Nagsama kasi kami ng live-in partner ko. Siya talaga ang nakatira sa bahay na tinutuluyan namin ngayon. Magkakadikit ang mga bahay sa lugar namin. Kaya halos lahat ng kilos ng bawat isa napapansin ng buong kapitbahayan. 2 bahay lang ang pagitan namin sa isang kapitbahay. Natatawagin ko na lang sa pangalang Marife. Nung unang dating ko sa Maynila, may naririnig na akong kwento mula sa iba naming kapitbahay na medyo mainggitan daw si Marife. Hindi ko naman agad yon pinaniniwalaan dahil ayokong humusga sa taong hindi ko pa naman gaanong kilala. Nagtatrabaho po ako sa isang electronic shop na malapit lang sa amin, habang ang partner ko ay isang security guard. Kaya may mga pagkakataong wala kami sa bahay. Pero may mga pagkakataon din naman na nakakahalubilo namin ang iba naming mga kapitbahay. Kapag may birthday, kapag may inuman, o simpleng handaan. Isang araw, medyo nakapag-ipon kami at nakabili ng inverter na refrigerator. Masaya kami ng live-in partner ko dahil malaking bagay yun para sa amin. Pero ito na, DJ Rocky at DJ Jello, makalipas lang ang 1 linggo. Nagulat ako na may nakita akong idini-deliver ding halos kaparehong refrigerator sa bahay nila Marife. Hindi naman sana yun issue. Ang problema pagkatapos noon ay nagsimula na akong makarinig ng mga usap-usapan sa paligid. Nung bumili ako minsan sa tindahan malapit sa amin, ang sabi sa akin ng tindera, may kumakalat na chismis na ako daw ay inggitera. Nakikipagkumpetensya daw ako kay Marife at ginagaya ko ang mga desisyon niya sa buhay. Kaya nga napabili daw ako
ng inverter na refrigerator. DJ Rocky at DJ Jello, nanlaki ang mga mata ko nang marinig ko yung chismis na iyon. Dahil sa totoo lang, wala naman akong pakialam sa kung ano ang meron ng mga kapitbahay ko. Ang gusto ko lang naman ay unti-unti ring maibigay ang kaginhawaan sa amin ng live-in partner ko. Binibili namin yung mga bagay na alam namin kakailanganin namin at pinaghihirapan namin yung bilhin. Kaya nang makabalik ako sa bahay namin, sinabi ko ang mga narinig kong chismis sa partner ko. Umaasa ako na ang live-in partner ko ang unang makakaintindi sa akin. Siya ang magtatanggol sa akin. Pero nang marinig niya lahat ng kwento ko, sa halip na damayan ako, ay ipinagtanggol pa niya si Marife. Nanlumo ako sa naging reaksyon niya. Nasaktan ako. Napaisip tuloy ako. Bakit hindi ako ang ipinagtatanggol ng live-in partner ko? Bakit ang ipinagtatanggol niya ay si Marife? Umasa ako na ang live-in partner ko ang unang makakaintindi sa akin. Nadadamayan niya ako. Pero sa halip, nadamayan ako, intindihin ako, ay ipinagtanggol niya pa si Marife. Si Marife na nagpapakalat ng chismis na ako ay inggitera. Napaisip tuloy ako. Bakit niya ipinagtatanggol si Marife? Sabi pa niya kababata niya raw si Marife. At sa pagkakakilala niya rito, hindi raw ito ganong klaseng tao. Parang pakiramdam ko, mas pinipili ng live-in partner ko na magtiwala sa kaibigan niya o sa kababata niya kesa dun sa nararamdaman ko bilang kanyang kinakasama. Napaisip ako. Okay, baka matagal na talaga silang magkaibigan. Pero habang tumatagal, mas lalo akong kinukutuban. Bakit? Parang mas kilala pa niya si Marife kaysa sa akin. Hanggang sa isang araw may nalaman akong isang katotohanan na lalong nagpagulo ng utak ko. Bumili ako ulit doon sa tindahan malapit sa bahay. Sakto, nandun yung isang pinsan ng tindera. Sabi niya, mag-ex ang live-in partner ko at si Marife. Hindi lang sila basta magkababata. Nag-live-in pa sila. Dahil dun parang gumuho yung mundo ko at bigla kong naintindihan kung bakit ganun na lang ang pagtatanggol ng live-in partner ko kay Marife. At lahat ng pagdududa ko biglang nagkaroon ng dahilan. Ang sakit. Ang sakit-sakit. Hindi ako nasaktan dahil lang sa mga chismis ng kapitbahay o dahil sa pagpapakalat ni Marife na inggitera ako. Nasaktan ako dahil pakiramdam ko wala akong kakampi sa sarili kong bahay. At ang mas masakit isipin ay yung taong dapat
unang magtiwala sa akin, siya pa yung unang nagtitiwala sa ibang tao. Ay, hindi nga pala ibang tao, kundi isang tao na minsan na niyang minahal. Ang daming tanong sa isip ko. Bakit hindi sinabi sa akin ng live-in partner ko na may nakaraan pala sila ni Marife? Hindi pa ba siya nakaka-move on? At sa tuwing lalabas ako ng bahay, pakiramdam ko ako yung pinag-uusapan. Kapag may mga babaeng nagkukumpulan, hindi ko maiwasang isipin na baka ako na naman ang topic nila. Unti-untiin tuloy akong nawawalan ng kapanatagan sa lugar namin. Dati naman, masasabi kong yung bahay namin ay isang tahanan na may kapayapaan. Pero habang tumatagal, hindi ko na yun maramdaman. Naiisip ko nga, lumipat na lang kaya kami para matapos na ang lahat. Pero bakit ako yung kailangang umalis? Wala naman akong ginagawang masama. DJ Rocky at DJ Jello, ano bang dapat kong gawin? Paano ko sasabihin sa live-in partner ko na nasasaktan ako? Dahil sa paglilihim niya sa akin. O dahil sa hindi pagsabi niya sa akin tungkol kay Marife, tungkol sa nakaraan nila. Diba natural lang naman to na masaktan ako at magduda? Sana matulungan niyo po ako. Hanggang dito na lang po. Muli, ako si Gloria. At ito, ang aking secret 5.